Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na po sa mga parokyano ng Our Lady of Fatima Parish, Calamba. At kami po ay nagpapasalamat mula dito sa Manila Cathedral. Nagpapasalamat po ako ng personal sa ating parish priest, Father David Reyes, na ako po ay naimbitahan, no? Isa pong karangalan sa akin na maimbitahan po na magbigay ng homilya sa inyong Novena Mass bilang pagkakanda para sa kapistahan ng mahal na Birhen ng Fatima. At yung pong imahe na nasa aking bandang likuran ay isang imahe, no? An exact replica of the image of Our Lady of Fatima in the Chapel of the Apparition. At ito po ay dinala simula Portugal, Fatima, papunta po rito sa ating bansa. At sa linggong ito ay maganda pong pagnilayan natin sa atin pong pagdiriwang ng banal na misa na ito, lalo na po mula sa mga pagbasa natin. Ngayong araw ay pupunuin ng ating Panginoong Diyos ang ating mga puso ng kanyang mga salita, ng kanyang pagpapala na nagmumula sa mga pagbasa natin sa linggong ito. Hayaan po natin na tayo ay magsimula ng ating pagninilay at tanggapin po natin ang biyaya ng mga salita ng Diyos mula po sa ating ebanghelyo ngayong araw. Kung mapapansin po ninyo mga kapatid, sa ebanghelyo ay paulit-ulit na parang sinabi ni Jesus na ang kanyang gawain, ang kanyang layunin ay ang ipakita ang Ama sa atin. Sa buong pagbasa ng Ebanghelyo ngayon, parang kung magkakaroon tayo ng buod, summary, ng nais sabihin ni Jesus, ito ay ang ipakita niya ang Ama sa atin. Kaya nga, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad sa ating pagbasa ngayong araw, kapag nakita niyo na ako, sabi ni Jesus, parang nakita niyo na ang Ama. Kapag narinig niyo na ang aking salita, parang narinig niyo na rin ang salita ng Ama. At kung ano ang aking sinasabi, kung ano ang aking ginagawa, yan din ay hindi lang mula sa akin, sabi ni Jesus, kundi yan ay salita at gawain ng Ama. Tama nga si Jesus. Tama ang kanyang sinasabi sa kanyang mga alagad, na kapag nakita niyo siya, ay parang nakita niyo na ang Ama. Kapag narinig natin ang kanyang sinabi, kapag nakita natin ang kanyang ginawa, ay nakita na natin ang Ama. Yan pala ang misyon. Yan ang pakay ni Jesus. Ang ipakita ang Ama sa atin. At sa atin din pong binasang ebanghelyo ngayong araw, ay makikita rin natin na ginamit ni Jesus ang salitang tahanan. Ginamit niya ang salita na silid, matitirhan. Yan ang larawan na kanyang ginamit. Ang sabi ni Jesus, huwag kayong mabalisa, manalig kayo at sa bahay ng aking Ama, maraming silid at pinaghanda ko kayo ng silid doon. Napakagandang larawan po ang ginamit ni Jesus. Bahay, tahanan, silid sa tahanan ng Ama. At kung mapapansin po ninyo mga kapatid, ay konektado po ito. Ang kanyang misyon na ipakita ang Ama at ang tahanan ng Ama ay iisang larawan. Ano ba ang larawan na ipinakita at gustong ipakita ni Jesus sa bawat isa sa atin? Ang larawan ng isang tahanan kung saan naroon ang larawan ng isang nagmamahal na Ama. Hindi po ba ang tahanan ay
larawan kung saan nandoon ang ating Ama at sa loob ng tahanan mayroong pagkalinga at pagmamahalan. Ang nais ipakita ni Jesus sa bawat isa sa atin ay larawan ng isang tahanan kung saan ang ating Diyos Ama ay kumakalinga, nagmamahal at gumagabay sa bawat isa sa atin. Mga minamahal na kapatid, siguro po ay sa panahon po ngayon, no, lampas isang buwan na ho tayo na nasa ating tahanan, no? Ang sabi nga sa atin ay stay at home. Pero siguro marami sa atin ay kating-kati na lumabas ng home, no? Parang inip na, no, na stay at home. Ilang linggo na tayong nasa tahanan, marami sa atin ay naiinip na rin, marami sa atin ay parang gustong-gusto na rin lumabas ng tahanan. Pero mga kapatid, sana po sa atin pong pinagdaanan na community quarantine, ay muli nating natutunan ang pagiging tahanan. Sana ay na-appreciate nyo ulit ang inyong tahanan. Sana ay nakitang muli natin ang buhay tahanan. Ito po ang larawan na ipinakita ni Jesus sa atin. Na ang ating Diyos, ang gusto niya, tayo ay maging isang tahanan, isang pamilya, kung saan ang ating Diyos ay ang ating Ama. Ama na mapagkalinga, Ama na mapagmahal at gumagabay sa atin. Sana po nitong mga nakaraang araw ay natutunan muli natin paano nga ba maging isang tahanan. Siguro po ay madalas nakakalimutan na natin ang buhay tahanan. Lalo na po sa panahon ngayon na nagiging mabilis ang takbo ng oras, tayo ay nagtatrabaho, pumapasok sa eskwelahan, pag-uwi ng bahay, minsan ay pagod na. Wala nang oras para sa tahanan, para sa pamilya. Kaya itong mga araw na ito, nawa, sana ay ito ang natutunan natin mula sa ating Panginoong Diyos. Kung paanong maging tahanan, kung paano muli mabuhay sa isang tahanan. At sa atin pong unang pagbasa ngayong araw ay nakita po natin doon kung paanong ang mga alagad ay ganun din ang natutunan kay Jesus. Ganun din ang ginawa kung ano ang nakita nila sa gawain ni Jesus. Sa unang pagbasa mula sa Gawa ng mga Apostol ay nakita natin kung paanong namuhay ang mga alagad. Dalawa ang kanilang gawain. Una, ang magpahayag ng salita ng Diyos, mamuno sa mga panalangin ng komunidad ng simbahan, ng pamilya ng simbahan. Subalit nakita din natin na binigyang halaga nila ang pangangalaga sa mga mahihirap, sa mga nangangailangan, sa mga kapatid na walang makain. Kaya sila ay nag-assign, nagtalaga sila ng mga tao na ito na sila ang mangangalaga doon sa mga nangangailangang miyembro ng pamilya ng simbahan. Sa Biblia pa lamang, ang unang mga Kristiyano ay namuhay na bilang isang pamilya, isa silang tahanan. At hindi nila pinabayaan ng isa't isa. Tinitingnan nila ano ang pangangailangan ng mga tao at sinisikap nilang maibahagi kung ano ang mayroon sila nang sa gayon ang bawat miyembro ng pamilya ay nakakakain, nabubusog ng pagkain ng ating katawan at pagkain ng ating kaluluwa. Mga kapatid, ito po ang napakagandang larawan
na itinuturo sa atin ni Jesus ngayong araw. Ang maging isang tahanan sa bahay ng Ama, kung saan sa loob ng bahay ng Ama na iyon ay ang sinasabi natin ay ang kanyang salita, ang ginagawa natin ay ang kanyang mga gawain. Nang sa gayon, ang ating simbahan ay maging isang tahanan, tunay na pamilya ng Diyos. Sana po mga kapatid ay ito po ang muli nating gawin sa loob ng ating mga tahanan, sa loob ng ating mga pamilya. Sana po ang naririnig na salita sa loob ng tahanan ay salita ng Ama. Hindi sana pagmumura, paninigaw, pag-iinsulto, kundi ang marinig na mga salita sa loob ng tahanan ay salita ng Ama. At sana yung mga bata, yung mga anak, ang makitang gawain sa mga nakatatanda sa loob ng tahanan ay gawain ng Ama. At kapag ito ang narinig sa loob ng tahanan, ito ang narinig sa loob ng pamilya at nakitang ginagawa sa loob ng pamilya, tayo nga ay tunay na magiging pamilya ng Diyos. Sa mga parishioners po ng Our Lady of Fatima, ngayong taon ho ay kakaiba ang fiesta ninyo, no? Online fiesta. Siguro ay hinding-hindi natin makakalimutan ang taon na ito. Hindi natin naipagdiwang ang fiesta, ang ating mga novena masses, ang ating mga fiesta mass ay online, ni hindi tayo makapagsama-sama ng pisikal sa loob ng ating simbahan upang maipagdiwang ang dakilang kapistahan ni Maria. Pero mga minamahal na kapatid, sa paghahanda po natin sa kapistahan ng mahal na Birhen ng Fatima, at next year ay hinahanda nyo naman ang inyong sarili para sa 25th anniversary ng inyong parokya, no? A big milestone. Siguro ngayon pa lang ay naghahanda na sana ang parokya. Kaya lang medyo naantala siguro ang mga paghahanda dahil sa pinagdaraanan natin na community quarantine. Pero sana ito ay magbigay sa atin ng isang perspektibo. Hindi man tayo pisikal na nagkakasama para paghandaan ng fiesta, hindi man kayo pisikal na nagkakasama ngayon para paghandaan ng 25th anniversary at masasabi natin, nako, sayang naman, na-delay, no? Nagkulang na tayo sa oras, naghahanda na tayo dapat ngayon. Huwag niyong panghinayangan. Itong mga araw na ito, sana ay magbigay daan. Makita sana ninyo ano ba ang mahalaga na paghandaan natin para sa 25th anniversary. At ito ay itinuro ni Jesus sa inyo ngayong linggo na ito sa ating binasa sa Biblia. Maging isang tahanan, maging isang pamilya. Kung meron man kayong mga preparations for the 25th anniversary of the parish, alam ko po marami kayong mga inilatag na mga programa at aktibidad. Huwag sanang kalilimutan ang pinakamahalaga. Tanungin ninyo ang inyong mga sarili, ang atin bang parokya ay tahanan? Ang atin bang parokya ay isang pamilya? Ang atin bang parokya ay nakikita ba natin doon na ang mga nangangailangan ay binibisita ba natin? Sa parokya ba, may pagbabahaginan ba? Sa loob ba ng parokya, ang naririnig nating salita, salita ba ng Diyos o puro chismis? No? Ang salita ba ng Diyos ang naririnig o pag-aaway? Paninira? Sa loob ba ng parokya natin, ang gawain ba ay pagbibigay tulong, kagaya ng gawain ng Ama at ni Jesus? O baka ang gawain natin ay manira?
So maganda na habang naghahanda kayo sa 25th anniversary ngayong community quarantine, magandang isama po ninyo ito sa inyong paghahanda at pagninilay. After 25 years, has the parish of Our Lady of Fatima Calamba, has it become a family of God? Really a home of the Father? Sana po sa 25th anniversary ninyo ay lalo nating paigtingin ang pagiging pamilya, pagiging tahanan. At sa araw na ito ay inaalala din po natin ang ating mga nanay, Mother's Day. And what a beautiful way to celebrate Mother's Day by also celebrating this Novena Mass in honor of the Mother of Jesus and our Mother also, the Mother of Fatima. Panalangin po namin na sa araw na ito, ang mga nanay ng tahanan, ang mga ilaw ng tahanan, sa tulong po ng panalangin ng ating mahal na ina, sana po kayo rin ay kasama, manguna, upang ang ating mga tahanan ay maging tunay nga na pamilya ng Diyos. Salamat po sa biyaya ng mga nanay, sapagkat sa tulong ng isang ina, ang tahanan ay tunay ngang magiging isang lugar ng pagmamahalan, tunay ngang magiging isang pamilya ng Diyos. Ipanalangin po natin sa ating Diyos Ama na ang ating mga tahanan, ang inyo pong parokya ay maging isang tunay na pamilya ng Diyos. At alam natin sa tulong ng ating patrona, Our Lady of Fatima, ay hindi tayo pababayaan, kundi Kanya tayong ipapanalangin na ang ating parokya ay maging isang tunay na tahanan, nagmamahalan, nagsasabi ng salita ng Diyos, gumagawa ng gawain ng Diyos. Amen.